Yan, may galab shout out po. Ryan Antulihaw, kaibigan, may galab shout out. Yokohama, good morning pali, tingin. Shout out kaibigan, Yokohama pali. Mag-live nga ako ulit. Shopee Payday Sale na! Narang. Galang sa walang jacket. Yan, may jacket na kaibigan Ryan Antulihaw. Ron Mur TV, may galab shoutout all here. Lay Masita, may galab shoutout. Sino pa nga ba? Aklanon Mix, may galab shoutout. Salamat sa paharang. Pag ano. May galab shoutout Ate Emma. Ayun ang gumana nitong Ben. May mga jacket na yan. Mamaya na ako standby sa'yo kasi nag-register ako ng motor ko. Sige, okay lang pa din, okay lang pa din. Wala na, pasira yung mga cellphone. Ayun mag-open. Thumbs love kuya. Ate Emma, Edmar Ribo, good morning po sa lahat. Good morning to all here from Ate Emma. Sakdan host from Ronmore. May love to everyone with love and care emoticon. And high five. Thumbs up harang from Ate Lumbit Aksalan. May mga jacket na po yan ah. Musta kuya? Okay lang Ate Emma, okay lang. Ay na mag-open ito sa cellphone. Kaya wala na tayong gana mag-whitey. Wala na rin mga pang-ayuda. Go to channel na. Go to channel na lang po. Balikan kita kuya pagdating ko galing palengke. Sige Ate Emma, yung mga may trabaho muna. Pang ano lang to, pang what's hour lang. Kasi wala nang upload. Wala ano, ayaw na mag... Ayun. Boss Taxi Driver, full support po from Ronmore Official. Excuse lang po, charge lang. Wala na talaga ang ayuda. Hindi, may pangkape na ako kay Ate Emma. Salamat po Ate Emma. Ito, magkakape nga po. Salamat toy from Ate Lumbit Aksalan. Dikit-dikit na lang po tayo. Pasukulin na lang po boss. Taksidan. Po sa gusto kita na video mo from Ryan Antulihaw.
Adilon Bitaksalan, oh. Unang like number 16. Like 16. Unang like number 16. Like 17. Hindi pa nakasubscribe, Ate Lonbit Aksalan. Invite mo sila kuya bukas kung gusto nilang sumali sa pa-entry ng birthday LS ko. Ikalab shoutout Ate May. Yan kung sino pong gustong magpa-entry sa nalalapit na birthday ni Ate Emma. August 24. Pero gaganapin po August 26. Like 17. Hindi pa nakasubscribe, Ate Lonbit Aksalan. Invite mo sila kuya bukas. Yan po kay Ate Emma Elvin Hans. Pipin ko po mamaya. Pang 18 po, Ate Lon dito, pang 18, di pa rin nakasubscribe, oh. Subscribe ko na rin po. Parang ko lumilin ko na naman. Nahihilo ko ah. Sa kahapon, lakas ng lindol dito sa ano. Shoutout po sa 9 viewers. Next natin po ipipin. Loading. Kaibigan Oreo Official. Pababa nga po ng ano mga tema. Para may opinion. Pala, upcoming premiere lalab mga lab. PW sa nakapin from Edmar Ribo. Kambay Tunying, drive lang ako from Taxi Uragon. Harang from San Paulo Receipt. Dantikit Kalimbang Hall sa'yo, Madam Lay. From Red Ryan Antulihaw. Lima si The FW Life. Nag-drop din ng bahay. Dikit-dikitan lang po muna, dikit-dikitan. Ikalag shoutout po at Tinito Lisaron. Shoutout, Nigalab shoutout. Nung kabaryo, mabuhay si Roy Vlog. Nigalab shoutout din po. Hello Tunying from Ate Lisa. Herbariatic Boy Tips, Nigalab shoutout po. Kaibigan Oreo. Magsisimula ulit na mag-subscribe. Ba't kaya nalaglag to? Pang 24 o, Kaibigan Oreo Official. Refresh uli natin para dumikit ulit yung ating mga matagal ng ano. Pero ito nakadikit pa rin ako, Kaibigan Uri. Harang lang, harang. Like number 25. Magdikitan na po. Okay, Kaibigan Uri, di pa rin nakadikit, oh. Like number 26. Tapos bell all. Ano, bill all ko na ako. Nito, hello, good job, nag-live ka. Pamati nito Lisa. Ryan, hello from Moning Cabarrio.
Nagalabi siya at October, YouTube Boy Tips. Harang from Ate Spenta. Kape po, kape. Kape po muna, kape. Harang pa ako, kaibigan Ori Official, oh. It's lunch time. Mga kapalangga, may nag-sponsor. Mary Joy Mix Vlog pala, may galap shoutout. Tang sa Karang kapatid. Dito na tayo kay Taxi. Thank you, Ate Lito ni Saron. 50 pesos na ako. Pinta Tunying Love. Thank you, Ate Spenta. May galap shoutout. Dating dikit sa nakapinhouse. Nito, clap, and prayer emoticon with flower. Pagpapala po sa lahat. My friends Penta, kung Ryan Antolihaw. Ate Lisa, thank you very much po. Update lang tayo, walang upload. Yan, kumakain na, oh. Haba ng harang nito, oh. Harang na rin, oh. Isakos na. Ako, my friend. Mega love shout out, my friend Spenta. OFW po, Sir Aklanon. Pasukli po, Boss Taxi from Ryan Antulihaw. Magsuklian lang po, magsuklian, mga kaibigan. OTW po, Sir Aklanon from Ryan Antulihaw. Spenta. What this emoticon, my friend? Spenta. Drink, YouTube, play. Sige lang, basta may dikit. At magbabakas na lang sila Tunying. Mamaya ko sila balikan ko. Magsalubong ng dikitan, lagasin ni Lolo from Ate Lisa. Iyan ang bakas, mga kaibigan. Thank you po, Ate Lito Lisa Ron. Aklanon Mix TV, Sir Ryan Andalihaw. Baba, ipo ako, hihihi. Baba yan si Aklanon Mix TV. Ate May Mika Giyama, thank you very much. Harang from Ate Spenta. Aklanon Mix Dan from Sang Paulo Receipt. Pakisukli po sa mga nagdikit. Matatapos na yung aso. Export EO Broker. Salamat po sa lahat from Spenta. Kapalangga. Harang na rin Kapalangga, oh. Ito yung bagong harang ngayon, eh. Warner Bros. Philippines. Ano yung palabas to? Mag-iwan ng bakas dahil i-view ko sila at panoorin ko bago ako dikit tingin. Okay po, Ate Lito Nisa. Salamat po sa lahat. Spenta nag-drop din ng bahay. Dapat aklanan, madam. Hahaha. OTW sa Paulo Receipt from Aklanon Mix. Spenta, mamaya panoorin kita. Importante. Main channel. Dalan yung mga kaibigan.
May ano pa yan, Spenta Armaite. For official TV Dandikit from Atilon Beat. Harang, para mabuhay. Ronmore TV nag-drop din ng bahay. Magbakas lang para mabalikan, salamat. Good morning friend, sarap manok. From Pax Disogling Tube. Aha, Kuya Ryan, parang pangit pag aklanan. Sir Taxi Oragon, medyo live sir po, dating dikit. Official, dating dikit. Harang from Spenta. PDTube, PDS. Thank you my friend. Thank you for coming. DW po Sang Paulo from Brian Antolihaw. Tunying. Thank you Ate Spenta. Stucky. Taxi Oragon. Almost dikit harang. Yulia Channel, good morning. All friend, nice to meet you from Yulia Channel. Dikit na sa nakapin with Bakas from Runmore TV. Yulia Channel, BGBG and Sang Followership. Hi Yulia, kumusta ka? Like 21 oh, kaibigan. Subscribe ko na din oh. Del all na yan kaibigan. Like number 22. So kaibigan oh, 22. Nag-grab siya Ate Spenta. Harang ulit host from Clanon Mix. Pang 23. Maria Morris Premier. Ipalit ko lang to kung gusto nyong ano sa Ate Emma. Yun. Yan po. Invite ko po kayo bukas kung gusto nyo sumali sa pa-entry sa birthday LS ni Ate Emma Helping Hand channel, ang matulungin nating kaibigan na YouTuber. Siya po yung nagbigay sa atin ng ano ng tama na po yan Ate Lito at Ate Lisa, tama na yan, okay na yan. Okay na po yan Ate Lisa, okay na. Thank you very much. Para po saan niya birthday niya is August 24. Pero gaganapin po 26. Marami po siyang pa games, pa birthday gift niya sa mga viewers. Pwede niyo pong puntahan. Magpapa-entry po siya bukas sa kanyang live stream LS. Kung gusto niyo pong umakyat, ang bawat aakyat po tapos kakanta, may 100 pesos. Pag kumanta ka po ng isang kanta, 100 pesos na agad yun. Maraming po mga panalunan kay Ate Emma. Nito Lisa Road from Pax Disogling. Thank you for prayer emoticon. Yan po si Ate Emma. Subscribe nyo po, bell all nyo po, tapos sabihin nyo po may ako si Sam. Mag-iwan ng bakas from Ate Nito Lisa Road, Spenta, Taxi Oragon TV full pack. Good morning host from Mayra de Santo Vlog. Good morning din, good morning. May akong thesis. Good morning to all from Mayra de Santa. Baba ka ng link mo Ate Baba ka rin po ng link. Ate Lisa. Nice to chat with Tony from Hongmen Thai Vlog. Thank you my friend, Hongmen Thai Vlog from Indonesia. Excuse, thank you very much.
Hello, sis Lime Maseda, good morning. Upload ka sa bukid mo tunying. Pangit maano, madumi yung bukid natin ngayon, Ate Lisa. Mayra, Bello Monday, from PDS Tube. Benta Dan from Yulia Channel. Di pa ako tapos kay ano, tatlo. Taxi Uragon. Taxi Uragon, tatlo. Eh ito kasi ano, nawala yung account na isa. Mag-ano pa ako, Pax de Soglem, may galab shoutout. Hello from Mayra de Santa. May galab shoutout, Mayra de Santa. From Lay Maseda. Silip lang ako, Idol Tunying. Okay, no problem. O tapos na po, Taxi Uragon. Salamat sa thumbs up. Kaibigan Mayra de Santa Vlog. Thumbs up, may galab shoutout. From Kuya Rams Vlog. PD Tube. Yok Monday. From Yulia Channel. Nagkakaintindihan pala sila. Nasa harap pa ako, Idol. From Mayra de Santa. Yun, thank you for watching. Patamasak sa premier ko host. From iyan na ba yun? Lima Seda? Iyan na yun? Hindi na ba mo? Sige, tamsahan ko na agad. Bago pumunta kay Ate Emma. Yan, natapos na ako yun. Taxi Uragon. Host, pwede magbaba. Sige, pwede, no problem. Thumbs up sa premiere ng nakapin. At dikit na rin with bakas full watch thriller. Yun, thank you kaibigan Ron Moore TV. Sang Paulo, Xiao thanks. Ano nga ba yun? Papatamsak ng premier. Tamsak ng premier boss from Lay Maseda. Kailan tamsakan ko lang. Wait lang ha, tamsakan ko lang si Lay Maseda. Oh. Dikit ko na rin Lay Maseda oh. Notify me, like number 2. Tapos bell all. Oh. Bakas ako para makita nyo. Oh, may bakas ako. Magsasaka. Sa akin yan, magsasaka. Kasi isa lang tayo magsasaka. Kaya magsasaka ang pinangalan ko dyan sa aking dito sa isa kong cellphone na to. I-like mo na rin to kaibigan Taxi Uragon, no? Nandito na rin lang naman oh. Yung Crying Time, Victor Wood cover by Taxi Uragon. Pangalawang like. Lay Maseda, like number 3. San Paulo receipt bandikit. Like number 3. Bell on na rin oh. Notify me. Okay. Let's go. Tapos ito Lay Maseda, pangatlo. Kaibigan Lay Maseda oh. Hindi pa rin nakadikit oh. Bell all like number 4 oh, like number 4. Hindi pala ako nagbakas dun sa isa Lay Maseda, sige lang magbabakas ako. Like 4.
O yan o. Bruno B. Paques. Tunying Ayuda to. Nito Lisa Ron. From Burukutoy. Burukutoy. Bagong ano yan, Ate Lisa. Ikaw, babakas lang ako kay, kay Lay Maceda. Para alam niya. From Tunying Maxam nakalagay dun, kaibigan Lay Maceda. Pag number 3 to kanina, babakas lang ako. Shoutout sa 13 viewers. Yan o, alagad ni Max. Lay Maceda, alagad ni Max. Sa akin yung magsaka, Bruno Vigros, tsaka alagad ni Max. Tatlo. Yun, kay Ate Ima tayo, Ate Ima. Ate Ima, oh. Like number 19. Panoorin ko lang yung thriller. Si ano pa lang nag-ano dito, oh. Si Ron Moore. Dantam sa Costa ni Maksam. Tunying Ayuda to. Dito Lisa Ron. Ang dami mo naman pang Ayuda. Lagay ko ng jacket, Ate Lisa. Hello, Tunying Maksam. Lagyan ko pa ng jacket yan, Ate Lisa. Tunying. Ate Nito Lisa Ron to. Pinapanood ko yung thriller na Kapino. Oo, okay. Sige po. Lagyan ko po ng ano. Pati po itong Burukutoy. Add moderator. May galab siya at sismut ya. May galab siya at bro. Guys, morning bro, at sa lahat. Nakapasok din ako sa live mo bro. Mga kaibigan, pa-support din nga po natin tong aking kaibigan na kasama ko sa aming church. Sa aming GIL, Jesus is Lord Church. Ito pong Mutya Ukay in Agent Joel Vlog, mag-asawa po sila. Yung sister ko po, yung asawa niya, si Sister Mutya is nagbibenta ng mga ukay-ukay, yung mga damit, gano'n. Sari-sari po. Tapos yung brother ko naman, yung asawa niya, itong si Bro Joel, ano po siya, agent po siya. Agent ng mga kahit ano, lupa, sasakyan. Okay din po yung kanyang at least para din po makatulong sa kanyang YouTube channel. Pakisupport din po. Pakibaba ng ano mo bro, ng link yung tinuro ko sa'yo, yung latest upload. Yan, tapos natin yung thriller oh. Shoutout po sa 15 viewers. Ate Emma oh. Si Emma, like number 20. Notify me, tapos yung yung thriller. Babalikan po kayo niyan mga kaibigan. Itong Mutya's Ukay in Agent Joel Vlog. Tinuruan ko po siya na kung paano mag-subscribe, paano magdikit, paano manood. Tapos yung mga monetize channel, alam na po niya na no skip ads. Ate Emo, dikit ko na rin po. Di pa nakadikit Ate Emo. Like 21, tika lang po ah. Bro Joel, sa nakapin, ano ka dyan, mag-comment ka dito sa live chat dito. Kilala ka naman na yan, ni Ate Emma. Basta mag-ano ka lang, mag-like ka lang kay bro. I'm so busy with work this day. Salamat bro Tony Maxam. Yun.
Sino pa nga ba? Padikit po dyan mga kaibigan kay Mutyas Ukay and Agent Joel Vlog. Ano po yan? Tawag ito? Tinuruan ko po siya ng tamang proseso sa pag-subscribe. Baguhan pa lang po siya. Bago po siya pumasok dito sa YT, nag-ano muna siya sa akin. Nagtanong-tanong kung paano, kung anong gagawin. Kaya alam na po niya at tinuro ko po yung dapat na gawin para sure po yung pag-subscribe natin sa bawat isa natin para dumami po yung ating kaibigan. Kaya sure po na babalikan po kayo niyan at panunuorin po kayo ng full watch, tamang pagdikit, tapos tamang panonood, tamang comment. Sinisigurado ko na po sa inyo kaibigan. Good job Tunying, helping hand lang tayo. Opo Ate Lisa, ganun po kasi gusto rin pong matuto kasi nitong brother. Matagal na po siyang gustong matuto. Nagtanong siya sa akin kung paano daw po. So actually, yung pastor po namin sa Jesus is Lord Church, gusto rin po magpaturo sa akin kasi gusto na rin niyang mag-vlogger. Kaso pag minsan hindi siya rin siyempre pastor, maraming pinupuntahan, hindi nakakapunta dito sa bahay. Ako naman hindi nakakapag minsan hindi na ako nakakapagsimba. Gusto rin magpaturo sa akin. Big love siya to. Ate May Kajiyama. Thank you po Ate May. Yun, tapos na pala ate nag-lock na tuloy. Tema tapos na dalawa. Ang pang-ayuda ko po ngayon is ano lang muna ito lang, tatlo lang muna. Kasi ito, nawala yung isang account. Pang-ayuda pa rin sana to, tapos ito naman lobat. Hindi naman kasi hindi ko ini-expect na mag-live stream ako ngayon. Pero pipilitin kong active na ulit sa YouTube. Kasi bayain na natin yung pangangain ng revenue ni YouTube. Bayain na natin. Parang at least meron naman tayo naiipon ng kahit pa minsan 10 pesos ang binibigay niya sa ating mga video upload. Palit pala sa nakapin, palit. Nasaan na yung link mo ate Lisa? Upload ko sa bukid nito. Philip Channel, may kalab sa tato. Dami mo pala gadgetos, best. Hiram lang po to ate Philip Channel, hiram. Sa mga mabait nating hipag. I'm back kuya. O katatapos ko lang ate mag-play. Nakapin ka pa Pinapanikitan ko lang. Magluluto ako ng pakbet. Pahingi ako ate alam ko masarap yan Lauk pa lang yan sigurado. Masarap na. Palitan na kita ate Salamat sa pagpin kuya. No problem. Tatlo lang yung naitamsa ko sa ate tatlo. Itong tatlo lang ito. Itong tatlo. Kasi ito lobat. Tapos ito naman nawala yung isang account. Lalagay uli ako. Tunying si May Kajiyama ang isabit mo. Nasaan yung mo ate May? May nag-request. Ipin ko muna si kaibigan Ronmore TV. Bago ate Kuya Rams Vlog. Bago si Ate May. Tapos si Agent Joel, Mutyas bro, may galab shoutout. Yun, Manay Papi. Yan si Mutya Ukay and Joel Agent. Magdidikit ng ng legit. Kaya paki-subscribe na lang mga kaibigan. Thank you po Ate Lon Bitak Salan. CNS Tamsakdan Manay from CNS Vlog PS. Play harang. Ate May, bawa po ng link Ate May.
so busy with work this day. It's so helpful for chat with you from Hong Min Thai Vlog from Indonesia. Pax Disogleng, May, say hello. Nagrab sa to sis May Kadiyama. Kuya Rams Vlog. Good job tuning, helping hand tayo. Dahil sa nakapin bro, dating tikip. Sure yan, babalik din sa yan. Basta gagawa lang ng mabuti from Ate Nituli sa room. Basta pag may lumalapit sa atin, Ate Misa, may papaturo paano na gusto rin maging small YouTuber, tuturuan natin yan ng tama para po dumami yung ating kaibigan. Video lang host, may ginagawa lang. Good morning from Nina Likahina. Silipin ko lang itong channel mo ha, Nini Likahina. Oh, road to 1K 929. Sige, mangisda ka lang muna po Ate Nina. May moderator na po yan. I host, bigil lang host, may ginagawa lang. Jacket host, meron na, baba ka lang po ng jacket Ate Nina para magkaroon ng matagdagan yung ano. My friend in France, may galab shout out. Sige lang Sisi Mika Diama, isabit kasi si. O, isabit ko po yan mamaya. Ano yung premiere? Bakas lang po, salamat. Hindi. Let's chat with everyone. I'll go buy some foods. Salamat bro, paiwan na lang po ng bakas. 1 phone lang po kasi gamit ko guys. O boy, 10 phone lang gamit niya. Pero legit talaga nagbabalik. Yan si ano kaibigan Mutya sa Ukay and Agent Joey Vlog. Himala, naghasa ka tunying. O Ate Regina, wala na. O, riniregla na yung ating WhatsApp. Pati subscriber. Halos lahat na riniregla. Kulay ganito na lahat oh. Ganito na lahat yung ano yung ating Google AdSense. Lahat na mas helping hands. Full pack. Tambay lang host. Dan host from Nini Likahina. Ika lang, nakalimutan ko na tuloy yung ano. Ronmore. Like number 51. 51. Tapos subscribe. Balik waiting na nga tayo para ano? Kaibigan Ronmore official. Ronmore TV official. Udang giveaway. Pangalawang giveaway kaibigan Ronmore. Like number 52. 52. Pangatlo, kaibigan Ronmore, di pa nakasubscribe oh. Ronmore TV OTW from Ate Lay Maceda. Like number 53. Tapos, bell all. Yan. Panoorin ko lang po. 6 minutes and 45 seconds. Dali lang naman yan, 6 minutes. Basic yan natin panoorin, basic. Let's go! Tapos natin si Ate May Kadiyama. Ate Lisa, baba rin ang link mo Ate Lisa. TW San Paulo, good morning host and to all from at kaibigan Win France Vlog. Tanying, silipin ko muna si Pastor ha, Christ Follower TV. Andito pa naman yung dalawang ayuda ko. Nag-watch sa'yo Tanying. Thank you po Ate Lisa. Pag ganun eh. Ano lang kamay ko. Kulit naman itong langaw na to. Go to channel na ako Ate Lisa sa'yo. Go to channel. Wala ko nakikita ang links mo eh. It's your... Ano?
It's your fault from Red Channel. Ay, it's your fault. O nga, ate Regina. Balik. Bay mo na to, Jing. Sige po, Ate Lisa. Thank you very much po. Balik white na tayo, ate Regina. Bro, watch lang ako. Habang papunta tripping, balikan ko na lang mga dikit, bro. Sige, no problem. Sawa ako sa channel yun at yun din video. Sabi sa'yo upload ka kung live, lagi dadalawin ng tao bahay mo. Di ka mag-red. Ano daw? Ay, sabi ko sa'yo, ayun, sawa ako sa channel yun at yun din video. Sabi sa'yo upload ka kung live, lagi dadalawin ng tao bahay mo. Di ka mag-red. Di ka nag-get yun. Oo, balik na nga ako, Ate Regina. Sabi nga ni I shall return. Sabi ni MacArthur. Dito ba ako kaibigan Ronmore? Tatlo kay Ronmore, tatlo lang. Kainis naman itong langaw na ko. Pero gusto kape. Ronmore TV ODW from Lay Maceda, OFW Life. São Paulo Receipt, Chinese Vlog PH done. Pabalik naman po kay Ate São Paulo. Chinese Manoy! May baba ko ba ng link, Manoy? Si Ate Rig Channel, paki-subscribe din po sa Ate Rig Channel. Kumain kami ng bulalo sa Tagaytay, Ronmore TV. Tapos na, bro. Bibigyan Ronmore. Ito ang dalawa harang mo. Harang. Wing France, thank you very much. Kuya Rams Vlog, Ronmore TV dan sa'yo kaibigan. Teka, pagsabay-sabayin mo na. Nandito na tayo kay Ate City5 Vlog. Ating kaibigan din mabait. Di pa tapos yung harang, tapos yung galing harang. Sunod sa Ate May. Geraldine Bulo, harang host ng Sakdan. From Geraldine Bulo. Nag-grab shoutout po sa team viewers. Ilocano, dito, Bisaya, dito, Galing, dito, Chabacano, dito, Bicolano. Ay, dito pala to, dito sim. Ate may kajiya mo. Harang lang, harang. Like number 70. Ate May, like number 71. Like 71. Ate May, di pa nakasubscribe oh. Like number 72. Tapos subscribe. Bell all.
Panoorin ko lang. Greenery. Mag-harvest si Ate May ah. Pin ko nga po itong ano. Mabait kong ate. Lahat po ipipin ko lahat. Sorry po kung may nauna tapos hindi ko naipin ng nauna kasi Lay Macheda hindi pa naipin. Nag-grab shoutout. Padi, harang padi. From Kasani 05. Mutya o kay Agent Jewel TV Vlog. Dan Dikit from Atilon Bit Aksalan. Emma Helping Hand. Full pack from Lay Macheda. Eric Roy TV. Thank you very much. Kaibigan Eric Roy. Daming mais Ate May ah. Picking corn in our garden. May Mika Giyama. Magtatanim din ako niyan Ate May. Yung mais na yan. Kahit ilang ano lang. Magbakas lang para mabalikan. Salamat. Dito ko si Ate May. Ate May. Oh, ay. Nangunga na mais. Ito harang pa o nasa arang pa. Harang. Salamat po. Welcome Ate May. No problem. Adjudan BMR channel. May galawin siya kay Brian Maxam like number 30 from Adjudan. From BMR channel to. Thank you my friend. Adjudan BMR channel. Thank you host. Welcome po Lods, dalawang sampa ko na. Wala pang harang. Meron. Okay lang yan kaibigan Eric Roy. Hello everyone. Adjudan BMR channel. This is your main channel or second account? I'll give you moderator or whatever my friend. Adjudan BMRS. Finish Dan Maxam from Adjudan. London Aksalan. OW, magbakas na lang po ako. Magbakas-bakas po tayo ng magandang bakas para ano? Para pag nakita po nila, maganda ng bakas nito, babalikan tayo. At saka ano po, lahat naman po nagbabalik yung mga nandito. Mga legit natin itong kaibigan. Ano na po kasi ako nag-ano eh. Tagal na akong di nag-live stream. Easy to pretend, no you're not a fool. Pag natuloy po, doon na po kami titirahin sa bukid. I'll give you moderator, my friend, BMOS. For your YouTube channel and drop your link. Farm nito Ate May? Ganda ng pipino ah. Ay, hindi pala yung pipino. Ay, oo nga, pipino pala. Sakto, tamang kain na ng pipino Ate May oh. Mag-work mamaya. Ano daw? Tambay na ako sa Glito. Sige, tingnan ko nga kayo yung France. Matagal na akong di nakabisita sa yung France eh. Marami na akong hindi. Masarap tong isda na to. The Amazing Cat. Torsillo. Making latik. Pouring without funnel. Amazing flower. Blow Trinity.
Ron TV, Dan Sukli, nakita idol from Lay Magtiga. Okay, maraming salamat Humaksam sa jacket blue. Welcome, welcome my friend, Adjudan Di Marius. Traveling my friend. Ang lawak ko. Thumbs up bro, good morning from Boyet Ariaso Special. Sweet corn pala. Nang kinikis pa talaga yung sweet corn. Yan, magtatanim-tanim na lang ako niyan, Ate May. Nakakuha ako sa'yo ng idea, Ate May. Ate May Gajiyama. Balik waiting na tayo, balik waiting. Balik YouTube na. Ganon din, parehas pala sa, ngayon lang to sa'yo Ate May. Yung sa amin ano rin, yung palay niya is ganyan pa rin kalalaki. Ganyan din kalalaki. Yung palay. Dami, sarap niyan, merienda. Pakain pa ng manok yung ano. Nanonood lang ko, magdikitan lang po tayo, magdikitan. Pakain pa ng manok yung balat ng mais. Yan, iluluto na mais. Sorry for our missing. Iluluto na yung mais. Ano minutes ba to? 16 pala, 16.25. Anong ginagawa ko dyan Ate May sa mais? Pag bagong ganyan, bagong pitas, yung sabaw niyan, yun ang ininom ko pa rin yun, yung sabaw. Di ba yung pinagpakuluan ng mais? Ang lasa kaya niya pag ininom? Sinis Vlog PH, drop din po ng link. Papi Mix Vlog, mega love shout out my friend Manoy. Thank you very much. Kaya lang kung hindi kayo isa, may isa pang pang-ayuda eh, kinacharge ko. Makakatulong pa rin to sa pag-play. Ito, ayos na isa, naka-charge na. We're gonna dance again. Habol pa to, habol. Mamaya ko na ipaharang lang ako sa sarili. Mamaya ko iayuda. Yun, harang na, dalawa. Ate May, harang. Nasa harang na pareho. Itong isa patapos ko lang. May basura, teka lang po. Kuha ang basura.
Nilaga akong sisiw oh. Doon dito sa landan, sukli. With bakas. Kumaingay. Nina, lakihin na. Likahin na. Papi! A.B. Fernandez Vlog, hello idol. Tinang ko lang tong bahay ni A.B. Fernandez. Road to 1K rin o, 900. A.B. Fernandez Vlogs. Lagyan ko lang ng jacket kaibigan. A.B. Fernandez. Para makapag-drop ka rin ng link mo, para dumami rin yung ano, para malapit ka na gumraduate sa 1K. Mabibigyan kita na 4 lang ngayon. Cute sisiw ah. Background music. Mabait po yun, mabait na sisiw. Pumasok dito sa bakuran. Wala daw may-ari. Hindi pa pala tapos yun. Nagharang lang pala ayun, luto na yung mais. Kala ko tapos na yun, di ba pala? Panggit ng harang pala. Dikit-dikitan po tayo ha. Subscribe, it's other. Para dumami ang ating kaibigan. Hahaha, from Nina. Likahina. Patawa tuloy siya. Yun. Okay na oh. Kakain na si Mister oh. Sarap naman. Mainit daw, mainit. Ay, hindi naman si sweet corn, no? Wala ko sweet corn. Talagang mais pala na ano. Bago sa ano, native. Maliliit lang yung pagbuto-buto niya. Yan, tapos natin may Noy, but now lang ka uli nag-live. Ano, Manoy? Tinabad na kasi ako nung mga nakaraan gawa sa mga basher natin. Tapos isa pa, kinakain yung revenue natin. Tamsakdan po, good morning to all from Ate Rowena Tiranya. Harang po, hi kaibigan Jan Serdan, long time no see. Kaibigan Jan Serdan Adriano. Tapos na oh. Timay. Papi Mix, Mika Diama. Nag-love shout out from Ate Rowena Tiranya. Nag-love shout out sis Jan Serdan Adriano. Rowena, nag-love shout out from Nina Likahina. Nag-love shout out bro Bruyet Ariaso official. Hello rin po from The Apox. Nag-love shout out kaibigan The Apox. Nag-love shout out si Rowena from Mika Giama. Ronmore. Oh, nandito ko sa ano, biglang nagpop up yung ano mo, kaibigan Ronmore. For what's all, drop your link and meet new friend. 7:27:22 PM. O, i-like ko na lang, like number 22. Sayang din ng like. Hayaan mo lang na yung mga inggit. Sabihin mo, basic lang tayo dapat sa ginagawa natin. Kaya nga Manoy, ngayon balik white na uli ako. Hayaan ko na lang sila. Nag-love shoutout ng Rowena Tiranya. Good morning po from Buyet Ariaso. Love miss you. Miss you rin po from The Apox. Nina on the way from Manay Papi Mix. Nag-love shoutout mamaya The Apox. Love and care emoticon with BG. Naging busy ka na. Manay Tunying from CNS Vlog. Oo nga po. Ito yung mga upload ko. Walang kaboy-boy mga upload ko. Ano lang. Dahil tinamad na nga mag-white. Dan tamsak sa nakapin. Mag-upload ako ng walang kabuhay-buhay. Tapos ilang araw ulit. All set Dan House. Good morning. From Anak Mix Vlog. Harang from Anak Mix Vlog.
Lazada. Papi Dan po. Palitan niyo yung busy ako. Sige, sige lang pati. No problem. Ngayon ba itong live stream? May live stream mo. Manlid. Ay, manlid pala o may live stream. Baby, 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 you like this. Ate Regina, like number 3. Unang ayuda kay Ate M ay Ate Regina. Pangalawa, Ate Regina. Like number 4. Magbakas po kayo kung live ay kung Anak Mix Vlog. Magbakas po kayo kung premiere para alam din po nila. Pangatlo, Ate Regina. Like number 5. Like number 5. Like number 6, Ate Regina, hindi pa nakasubscribe oh. Oh, like number 6. Got it. Bruno D. Pakis. Palit nga tayo sa nakapin, palit. Ito nga ba yun? Aklanon. Aklanon muna tayo, kanina pa to. Bababa ka rin ng ano mo, Diapox. Ang daming manok at ibon ni host from Anak Mix Vlog. Pwede di pa ako tuos nag-registration. Aba ng pila. Buti nga padi. Ako pag nagpaparehistro ng tricycle motor tsaka yung sasakyan, unang pinupuntahan ko niyan padi punta muna ako sa emission, magpapa-smoke muna ako. Tapos paka-smoke, saka na ako pipila. Papa-stencil. Tapos kasi pag maraming ngayon sa LTO pag hindi sa'yo yung sasakyan, kailangan mo pa ng authorization ng may-ari ng sasakyan. Kukuha ka ng isang valid ID ng may-ari ng sasakyan, tapos authorization letter, tapos may pirma niya. Kaya ang ginagawa ko, pag nagpaparehistro ako ng motor, tricycle at saka ng sasakyan, inaagahan kong pupunta ron sa LTO. Kasi pag tinanghali ka na, pila na sa sa smoke pag pa-emission, pila na doon. Tapos pila ka uli doon sa LTO kasi iba naman yung smoke sa amin dito, medyo malayo. Ganun ang ginagawa ko, Manoy, para madali. Aagahan ko 'yan. Nina, you didn't sub to me from Papi Mix Vlog. Payo the host. Harang ulit host. Bababa ka rin, DJ Minay Vlog. Igan, thumbs up. Lagyan kita ng damit, Igan Salamat sa pagpunta, Igan. Philin Channel, Senis Vlog, PH, Dan Idol. Anak Mix Vlog, Dan, dikit na po sa bahay mo, salamat. Anak Mix Vlog, Dan Kalimbang All from Aklanon.
Aklanon sub 2 sis. From Nina Likahina. Busy ako sa buhay. Okay lang Igan. Thank you sa pagdalaw kay Tunying. Mega love shout out Gemini, yeah sis. Yan, nandiyan yung tropa ni ano. Aklanon. Ano rin pala ito kayo? Premier din pala. Like number 4. Subscribe. Bell all. Sis May, musta na? From the Gemini. Ay, magbakas ako kaibigan ha. Like number 4. Lalagyan ko si Tunying. Pangalawa, Aklanon, pangalawang giveaway. Like number 5. 5, tapos bell all. Okay. Okay, let's go. Like number 5. Pangatlo, kaibigan, Aklanon. Like number 6. Tapos, bell all. Okay. Up. Okay. Okay, bell all. Kaibigan. Pangatlo lang. Like number 6. May nakalagay dyan, si Tony Magsanto, para kilala niyo po. Pang-apat, kaibigan. Like number 7. Tapos, subscribe, bell all. Okay. Like number 7. Apat lang, apat. May sayang, may dalawa pa sana dito, kasaluba to. Tapos ito nawala ng ano. Google. Nawala yung account niyang isa. Pero okay na yun, hanggang apat lang muna, mga kaibigan. Next, ano kapin? Next, palit. Pilin channel tayo. Kaya tipilin channel tayo, mamaya si Nina Likahina. Paruntuwang kayo din po to, medyo may time lang kasi ngayon Igan, kaya ako nandito, busy mats. Sa madaming bahay, naghahanap pa si ako, boarding house. Ako nga rin kayo, Igan ngayon lang din nakapag-live, ang tagal. Nakurso na lang ako mag-live ngayon eh. Nina, my channel, hasn't changed. From Papa Mix Vlog. Aklanin, all set with bakas. From Anak Mix Vlog. Subscribe carefully Nina from Papi Mix. Yes, Nina Likahina. Subscribe carefully. Manood. Tapos don't skip ads to the monetized channel. Kaya ang ads naman, karamihan naman ng ads ano lang, seconds. Yung mga Silver Swan, Jollibee, Macdo, tapos ano pa nga ba yung mga Shopee. Maiksi lang naman yan eh, maiksi. Sa akin ay wala na ba? Meron peta, Manny Papi, teka lang. Kaya ugaliin na po natin na huwag mag-skip ads. Kasi tayo lang naman mga small YouTuber yung magtutulungan. Hindi naman tayo papanuorin ng mga sikat na eh. Kahit anong comment natin sa kanila, tulad kay Boy Tapang, sino man mga vlogger na malalaki, kay Tulpo,
Kahit anong subscribe natin dyan, kay Tulpo, sa mga malaking YouTuber, hindi na tayo makapansin ng mga yan. Kumikita yan, alam niyo po kaya kumikita yan. Di ba pag nanood po kayo ng ano niya, ng vlog niya, meron po yan isang ads na hindi mo pwedeng may-skip. Magbibilang ng 5, 4, 3, 2, 1. Yun, kita na yun, yung kikitain nila. Pero kahit yun ang ano, isang ads lang, hindi pwedeng may-skip, pero malaki na yung ano, sinasahod nila. Eh, pag tayo mga small YouTuber, tapusin na natin lahat para may kitain din naman tayo. Kahit di kayo magpalipad, o at least nakatulong na kayo. Sige lang mag-live Igan, malaking bagay yan sa ekonomiya. O nga Igan eh, puro na ganito ng kulay oh. Yung sa Google sa studio ko, puro na ganito kulay. Ganito na yung kulay. Papi, okay, thanks. Sige lang kadan tong nina na to. Sige lang kadan tong nina na to. Di man nagdikit ng maganda ng... Ay, ganun ba? Pakisuyo naman kaibigan. Huwag naman natin huwag naman yung... Kasi tinan mo, road to ano ka? Road to grade 9 ay ka. Galing na po natin na mag-subscribe. Pinapagaya ko na kayo para ayusin nyo rin yung pagdidikit nyo sa YouTuber. Pag-subscribe ba? Kaya nga po pinapakita ko pag pinapanood ganito si Ate Ferin channel sa pagpin. Ayun, ipapakita ko po sa kanya Ito nakaharang kasi monetize channel na si Ate Ferin channel. O yung harang na yan, hindi may nakalagay dyan, skip ads. Ayan, skip ads. Kung gusto mo makatulong, huwag mo naman siyang i-skip kasi ano lang naman siya 10 seconds lang. O ang pangalawang ads niya 15 seconds. O di napakadali. O di nakatulong na tayo ng dalawang ads. O kahit di tayo nagpalipad kay Ate Ferin channel, nakatulong na tayo kasi may ads na tayo nakita. May konti na siyang sasahurin kahit centavos lang, kahit piso lang yan. Kaya ko nga po pinapakita para gayahin din ng iba. Yan Like number 58 po, Ate Ferin channel, tapos subscribe, bell all. O yan po, bell all. O ito po pangalawa kay Ate Ferin channel Ang ads niya is 15 seconds na naman. Funds. 15 seconds lang yan. Unang ano yan, Aklanon Mix TV Dan Bro. Unang ads yan. Yung pangalawa niya 4 minutes. Yung pangalawa niya 4 minutes. Pwede naman yung 4 minutes na yun, tapusin mo na mga 2-3 minutes, saka ka mag-skip. Pero huwag naman natin i-skip agad sa ganyan. I-skip na natin, skip ads. Huwag naman. Like number 59, pero hindi ko ini-skip yan. Tinatapos ko yung 4 minutes na yan. Ano daw? Si kaibigan mo siya Maraming salamat sa pag-feed. Chinese Vlog PH sa TW from Aklanon. Aklanon Miss Vlog. Dan. Hindi na ako nakikipagdikitan Igan. Kusa nang may nagsusubscribe kaya upload na lang ginagawa ko. Oo nga Igan, ganun din. Ganun din ako. Hindi na ako nakikipagdikitan. Pupunta lang ako sa live stream. Siyempre, susupport tayo pag may oras, pag natsambahan, nag-pop up. Mag-i-stay lang ako dyan. Kasi pag alam nilang isang maganda pa doon. Pag alam nilang nag-i-stay ka dyan, hindi umaalis to. Bro, ito, hindi umaalis to si Ate May, si Ate Ambisyosa, Mutya, Ferin channel. Didikitan ka na nila kasi alam nila na supportive ka. Ganun yun mga kaibigan. Pero kung nandito, pupunta ka sa isang live stream, nagbaba ka lang ng link, tapos maya maya wala na. O yan yung mga ibig sabihin, nangunguha lang yan ng subscriber. Like number 60 Ate Ferin channel hindi pa rin ako subscribe.
Like number 60. 60, di pa rin nakasubscribe. Subscribe na, bell all. Pangatlo. Pang-apat po, Ate Pilin Channel, oh. Nakasubscribe na to, pang 60 kanina, oh. Sakto, pang 61. Oh, like 61. Oh, ang ads dito is ano lang, oh. Oh, 10 seconds lang yung ads niya. Oh, pangalawang ads, Lazada. 15 seconds lang ang Lazada. Okay, wag na po natin i-add, i-skip. Kasi pag in-skip, kawawa naman yung ano. I-skip na nga natin yung ads, tapos i-skip pa tayo sa ano, sa video upload, dapat din na lang natin pinuntahan para at least din na tayo nakatulong. Tapos magko-comment, full watch. Igan, manood na lang ako sa mga kadikitan ko, hindi nga lang ako nagko-comment, basta nood lang. Okay, Igan, magbakas ka rin para alam nilang ano, nanood ka. Kahit medyo maiksi lang, basta relate dun sa pinanood, Igan, para at least babalikan ka. At least alam ko sa sarili ko, may naitulong ako sa kanila, libre naman wifi. Yun lang, Igan, pag libre wifi, ako nagbabayad ng wifi, monthly 1,550. May ano nga, marites tayo, marites. May narinig nga ako dito sa ano, kapitbahay natin. Madamot daw ako. Dahil di daw ako nagpapakunik na ay pinapatay ko daw yung wifi. Paano may madamot nakakunik na nga sila. Pinapatay ko kasi naglo-loading ako. Madamot daw ako dahil pinapatay ko yung wifi. Sino kayong madamot sa amin? Siya ba nakakunik? O siya na hindi nagsusubscribe? Nakakunik na nga siya magsusubscribe, wala namang bayad mag-subscribe. O di ko ba? Tapos samantalang ako binabayaran ko monthly 1,550. Samantalang sila nakakunik na hindi naman nakasubscribe. O sino madamot sa amin? At least alam ko sarili ko. Tama yan, Igan, tama yan, Igan. Super Mio harang, sir. From Super Mio. Anong main natin, kaibigan, Super Mio? Bro, sulat lahat para madikitan ko sila ng tama. No skip ads at makapanood ng tama. Salamat, bro. Yun, bro. Thank you very much, bro. Ate Ambe, may galab shoutout pala, Ate Ambe. Boyd Ariaso, may galab shoutout. Ay, palit sa nakapin. Palit mo na, palit. Ito, kay Mutya. Palit, daragdagan ko yung subscriber ni bro. Tapusin ko lang kay Ate Pilin Channel. 11 minutes. 11 minutes yung kay Ate Pilin Channel. Saglit lang yan, basic lang yan. Yan na natin sa ano. Tayo. Ay, hindi pala. Naka-ano pa na. Marquez Pamor from Ateneo Kajiyama. Mura lang naman dito sa Hong Kong, Igan. Sa lahat ng mall may wifi at park dito sa Hong Kong. Buti pa nga dyan Buti pa nga dyan, may free wifi dito. Pag di ka nagbayad ng wifi, putulang ka na. Ate Mates, ads ulit house. Saka may wifi. Kilaan mo ko from Gemini. Sana o libre. Nawala na siya, Noy. Ako pagkulangan niya, Noy. Naka-ano mo na ba yun? Naka-encounter mo na ba yun? Si Nina Likahina? Manny Papi? Baba ka ng mo, Manny Papi. Baba. Ng link. Baka may ilagay pa ako, sayang. Baka may 4 dito. May galab shout out.
From Ate Mel and SJ. Harang pa nag... Ay, mamaya. Nawala na nga oh, si Nina. Likay na road to 1K siya oh. 929. Ilan ba video niya? Marami na rin siyang video. Bayaan na natin Manoy. Kung hindi naman nag-subscribe, di bahala na sa... Bahala siya, lukuhin niya sarili niya. May moderator na pa yun natin Milniskia. The For Old Lady. Kagalab siya tayo, Ate Regina. Mutya Ukay Dan, Kalimbang All. Ang bakas sa ginisang ampalaya. Marami ganyan bro. Kakapasok lang, biglang sasabihin Dan na sa'yo. From Buhit Ariaso. Hindi, titingnan nyo muna yung ano. Pag alam nyo yung kakapasok lang po. Tingnan nyo muna yung ano nyo, YouTube Studio. Kung may comment sa doon. Ngayon, kung ang comment niya is pangit pa sa akin, eh wala, hindi talaga nanood yun. Walang kwenta yun, galagas lang yun. Alam niyo naman yung ano, comment ng nanood. Pero kung pagpasok lang, nagbaba ng link, tapos dan ng dan. Idandan mo rin yung ano, idandan mo rin yung balik mo. Nasa barko pala to. Trip to Dipulog. 2-night boat travel to go. Enjoy. Dito sumakay. Oh, dito sa Tugo, kulay pink. Siguro may ari nitong Tugo na to si ano? Si Lini Robredo no, kulay pink eh. Tugo. Marites. Igan, nangyari na yan sa amin diyan sa Pinas. Palibasa may internet sa bahay ko. Nung hindi namin pinagbigyan kapitbahay namin, sila pa hindi nakibo. Ha ha ha. Nagbabayad ka ng mahal sa internet tapos gusto libre. Sakto yung gano'n, sakto. Parehas. Ayun na! Tayo pa daw yung madamot. Nakakunik na nga sila, tayo pa daw yung madamot. Ay yung pag-subscribe nga, walang bayad. Samantala tayo, monthly may bayad. Rudy. Hindi ako mahilig mo ba ng link bro? Dumidikit lang ako. Bahala na kung saklian ako o hindi. Wala naman mawawala sa akin. Nagalaw siya sa lahat. Excuse nga po, excuse. Dan 41 Idol from Imitoy TV Mix. Yan, tapos na oh. Ate Pilin Channel. Ito, harang na harang. Ayan. Ay. Wala. Wala yung harang ni ano. Ate Pilin Channel. So, hindi pa tapos sa Ate Pilin Channel oh. Ito na sa harang. Kaya nga sinabihan ko na dumikit siya ng maganda. Di yung puro dan ng dan lang. Di naman nagbabago bahay ko. Di naman nagbago ba? Nagdan din ka ano yun eh. Sino nga ba yung pinin kong ano, premiere? May pinin akong premiere. Maraming nakas ako na ipinin premiere eh. Dan na daw siya tapos nakita ko si ano lang na andun eh. Si Ron Moore. Pareho pala tayo. Pag dadikitan ko, bahala rin siya kung balikan din ako. Oo nga, ganun yan. Bahala na sila kung dumikit sila, kung bumalik sila o hindi. Runaway, thumbs up post. Kaya ba itong runaway?
Super Mio. Ito, Super Mio. Pelka and Himer. Sino ba tong Super Mio? Wala na Super Mio. Tinatanong ko anong main channel. Runaway. Kanino ba tong Runaway? Kabayan patambay lang kasi may trabaho pa. Okay. No problem. Ate Milan SJ. Ay, Sister Wina, may galog shoutout sa'yo. Papi, no understand Tagalog. Papi, no understand. Ito, Englishin mo daw man ni Papi, oh. Nina, likahina. Tawag nito, mahirap. Paki-English nga dyan. Pwede po magbabahos. Pwede, no problem, Ron away. Kaso tanong ko lang, anong main channel mo, kaibigan Ron away? Anong main? 2 subscriber ka lang kasi, no? 2 subscriber tapos isang video. Ibig sabihin, ninja to, ninja. Mutyain na ka agent vlog, dan kaibigan. Subscribe carefully nina to each other. Hello po, Ma'am Rowena Terranya Vlog, may galap shoutout po. Ma'am, regards po kay Sir Sandy. Pilhong kong pang 7 thumbs up po, lalabs, dikit na rin po. Till matapos sa babayan, patamsak lang sa premiere ko, mamaya. O sige, paki Ate Mel, SJ, sunod kita kayo mukya. Patamsakan ko lang. Pwede po magbabahos. Pwede. Di po madikit main ko. Anong main? Ipasok mo muna yung main mo, kaibigan Runaway. Pakipasok mo na nung main mo kahit di makadikit. Pag naipasok mo na yung main mo at nasilip namin kung anong main mo, kung legit yung main mo, walang problema yon. Tapos, ipasok mo uli yung Runaway. Tapos yan ang pagbaba ng link. Para makita namin kung hindi na talaga pwede magdikit. Para makita namin kung legit na main mo talaga yon. Kung parehas kayo, kung yun din ang main mo. Malaki channel ni Ron Away Igan. Okay, no problem. Kahit malaki, ayudahan natin. Basta makita ko lang yung channel. Salamat. All dikit Ron Away. Huwag tanggalin panty ko sa bahay mo. Para pagpunta ako, may panty ako. Abay, huwag ko kung ba't natanggal yan. Malaki channel na Ron Away Igan. Aklanon Mix TV, pang 9 thumbs up po, lalab ko. Dikit na rin po. Premier mo po yun. Danbel, olyo po sa'yo. My channel comment. Kilala mo ba to Igan? Si Ron Moore? Ito po main co-host. Hindi, Runaway nakapangalan kasi. Pampurti na like, kaibigan. Sige, jakitan ko ha. Jakitan ko tapos ibaba mo yung main mo ha. Jakitan. Pero pag di ka nagbaba ng main, yung di ka pares ng ano mo, ng pangalan, tatanggalin ko ulit jacket. Kasi marami akong basher kaibigan, Runaway. Nag-iingat na ako sa channel ko kasi pinaghirapan ko channel ko. Kaya tinatanong ko kung anong ninja, kung mga ninja yung gamit nyo, tatanungin ko lang. Hindi naman masama magtanong. Para din yon sa pag-iingat ko sa aking YouTube channel. Ngayon, kung hindi nyo maipapasok yung main nyo, walang problema. Diyan, sakitan ko yung ninja nyo. Pakita nyo yung tunay na channel nyo. Nakita mo na ba Aklanon? Pang 46 like from Ate Rose Sabesi. Magandang umaga po. Pang 40 na like kabayan. Harang uli from kaibigan Boy Ariaso. Tapos na pala ako. Nandito na ako kay The Beauty of Royal Farm Resort with baby Silvano and family bonding. Napunta na sa iba.
Yan main, Runaway, Madaya, naka-member ako. Ayan o, may ano si Pilong Kong o. Yan, yung main Runaway, Madaya, naka-member ako. Kaya non-end kasi wala laman account ko. Tinanggal panty ko. Aklano, nakita ko na po. Hashtag Papinix. Kaibigan, bro Joel, 300 subscriber ka na pala bro, grade 3. Like number 31, 32. Tapos dagdagan ko yung subscriber mo bro. Unang giveaway. Idol, tambay lang ako. From Marvin Dudoy. Nakabilo lang ako sa iyo, Aklanon. Sino nga ba may Marvin Dudoy na to? Bro, pangalawa. Dikit ko na rin to sa iyo ano. Mga cellphone dito, like number 33. Bell all, bro, pangalawa. Pangatlo bro, 303. Pang 303 bro. Pang 304 bro. Subscribe ko lahat ng gadget dito sa bahay. Para madagdagan yan. Like number 35. 4 minutes. Pangat program 12 PM at 7:30 PM time bago kalimbang lang. Silipin ko lang bro tong ano mo. Ron 35.4. Malaki nga yung bahay niya ni Runaway. Nandito ko sa'yo Runaway Runaway. Puro naman live stream. Pero no problem. Dito ko sa latest live 86, like number 87 ako sa'yo. Kaibigan Ron Moore. Para nga makadalo. Like 87 ako sa'yo bro. 1 hour and 21 minutes and 2017. Parehas yung picture niya ng parehas yung picture. Dito Minton Ying, Runaway dan Kalimbang from Aklanon. Sino nga bang santo ni Mutya. Si pala, tikaipin ko lang si ate Milin SJ. Sunod si ate Rowena Tiranya. EB Fernandez Vlog, mega love shoutout. Road to din si EB Fernandez, paki-subscribe naman po. Excuse. Yan, sunod ko po si ate Milin SJ. Balik-balikan lang po tayo mga kaibigan. Love ka ni Babes. Mega love shoutout kaibigan Babes sa Vista. Ayan, pag-subscribe po kay Runaway. Paras lang po yung pangalan niya, yung channel niya. Paras yung picture. Pero ito pong naandito niya is Ninja. Dahil hindi na makapagdikit daw yung kanyang main. Kasi marami na siguro nadikitan. Pag binalikan po kayo, pakiano po kung tama din po yung kanyang comment, kung hindi nagmamadali. Kasi pag Ninja kasi legit,
dapat legit, kahit ninja legit. Pero kung yung ninja na ang comment ay kung basta-basta lang, alam na natin yan. Dahil kayo mga small YouTuber, pinagdadaan na natin yan. Kahit ninja or second account, basta maganda yung comment, asahan nyo na legit yan. Pero kung ninja na walang kabuhay-buhay ang comment, bahala na kayo dyan. Dahil ako, yung mga ninja ko, hindi ninja to, mga backup account to, backup cellphone. Pag nakakapunta ako sa isang maganda rin yung comment ko, hindi basta-bastang bakas. May mga harang na bro. May mga harang na. Skip ko na lang para mapadali. Kasi wala pa namang, hindi pa naman monetize si kaibigan mo siya in Joel Agent. Lagyan ko ba ng jacket to? Love ka ni babe. Tambay lang ako bro. Bawi lang. Tagal na hindi nakapasyal sa live. Okay lang bro. No problem. Sa sobrang dami, nag-antay ka lang. Mas mabuti pa dito. Papi, baba yung mo papi? Papi mix. Baka madagdagan ko pa. Kung mayroon pa ha. Ate Milinis J. Hindi yung ang nakaano mo, Ate Milinis J. Like number 11. Hindi yung premiere mo yung naka-attach dun sa yung link. Dapat yung mo, Ate Milinis J. Wag yung main channel mo ganyan. Dapat itong ilalagay mo itong link na to. Upcoming. Like number 12. Naka-subscribe na po yan, Ate Milinis J. Like number 13, Ate Milinis J. 13. Yan, mga subscribe ka rin kay Ate Milinis J. Pang-apat, Ate Milinis J. Pang-apat. Ito, hindi pa nakasubscribe, Ate Milinis J. Bill all ko na. Sa upcoming ako. Like 14. 546. Ipin natin si kaibigan Papi Mix. Diyan lang. Papi Mix. Bahay mo Papi Mix. Hindi ata kaya Ate Rowena Teranya ba yun? Yun, Rowena Teranya. Connect everyone, Nina, to each other. Regina Channel, dan tamsak dikit Kalimbang all sa yung premiere from Aklanon Mix. Ate Rowena Teranya.
Ice cream to yung ice cream. Oh, like number 45. Congratulations. Oh, like number 46. Mill in Singapore. Dan kaibigan. Notify me. Like number 46. At terminatara niya. Tapusin ko lang yung thriller. Thriller. Like number 47. At terminatara niya. Like number 48. At terminatara niya. Sige lang Manoy. Di na ako magbanoy. Sige, ano ko na lang, go to channel ko na lang pagkatapos nito ni Ate Rowena Teranya. Baka may hindi pa nakadikit siya dito Manoy. Nag-love shoutout sa 3 viewers. 49 thumbs up. Salamat sa mga nagpalipad, si Ate Lisa, saka si Ate Emma. Dan Harang from Bib Subesta. Thank you. Kaibigan Bib Subesta. Papi, okay. Thank you my friend from Nina Ligahina. You're welcome. Beb Subesta. Ate Milin SJ yun. Nag-trap din ng bahay. Out muna ako. Maraming salamat po sa mga dumikit from Aklanan Mix Vlog. Thank you kaibigan Aklanan Mix Vlog. Tambay lang ako kabayan. Okay Ate Milin SJ, no problem. Nina, let's not get carried away. From Manay Papi Mix Vlog. Papi Mix Vlog. Rowena Teranya dan Tamsak sa premiere dating dikit. Harang pa. Salamat po sa Ayuda House from Aklanon. No problem. Salamat din sa pagpunta kaibigan Aklanon ha. Thank you very much. Belinis Jaydan po. Dan Tamsak po sa ice cream mo Ma'am Rowena Teranya from Buhit Ariaso. Yun, tapos na. Nakuha na kasi yung AdSense niya eh. Dan sa thriller. Ate Rowena Teranya, tapos na rin sa thriller oh. Thriller. Tapos na rin sa thriller oh. Salamat sa mga dumikit. Balikan ko kayo mamaya. From ating Melinis Gay. Diyan tamsak sa ice cream mo, Ma'am Rowena. From Buhit Ariaso. Harang again from Buhit Ariaso. Manoy si Ines Vlog. Okay, baba din lang yung link. Silipin mo pala si Manoy Papi. Go to channel. Manoy Papi, nakadikit na pala to. Manoy Papi. Panoorin mo na lang tong simpleng pulutan pero masarap. Oh. Like na, like. Oh, like. Okay.
Pangalawa, Manny Papi, nakadikit na rin pala oh. Doon ulit tayo sa pulutan. Ay, dito na lang sa may pitch pigeon. They can eat alone. Harang, like number 26 Manny oh. Harang ulit from Dib Subesta. Baba ka ng bike, Ate Philin Channel. Itinan ko lang si Manny Papi. Baka mayroon pang ano eh. Di nakadikit. Manny Papi Mix Vlog. Manny Papi, may isa pa nga. Manny Papi, hindi pa nakadikit oh. Dito na lang ako sa ano mo. Simpleng pulutan oh. Manny Papi Mix Vlog. Ito, tingnan ko kung nakadikit na. Nakadikit na rin tumani oh. Dito na rin ako sa may pigeon. Dan Harang from Kaibigan Bib Subesta. Salamat sa mga dumikit po. Balikan ko po kayo mamayang gabi po. Salamat from Mucha Okay in Agent Joel Vlog. Meron na po tayong 1 hour, 1.5 hour. Papi, yes. Nina Lagahina, Rosa Besi playing from Genserdan. Thank you Manoy from Manny Papi. No problem Manoy, apat lang muna Manoy. Dalawa doon sa pigeon. Tsaka dalawa doon sa pulutan mong ano. Tamban ba yun? Sa tawag sa inyo, tamban yun eh. Tinitinda ko dati yung Manoy, yung nasa Quezon Province ako. Sariwang-sariwa na tamban. Yung pag kinuha mo doon sa banyera, nagaganunan pa yung isda oh. Nakaganon pa siya oh. Ayun, kaganon ba siya? Ito yung buntot niya, ito yung ulo. Tapos pag hinawakan mong ganun siya oh, sa ulo, yung hawak mo ganun sa ulo, talaga nakaganon siya oh. Tapos ang kintab niya para siyang silver. Ang sarap ihaw. Yung half cook lang na ihaw. Yan, yung linamnam. Sino pa mga di ko napin? Balikan ko lang yung mga hindi ko napin ah. Si anak pala, anak mix vlog. Nandiyan ka po kaibigan, anak mix vlog. Pababa nga rin po ng link mo. Bro, turuan mo ulit ako susunod paano yung harang. Hindi, yung Pretamol may galab shoutout. BBM from Pretamol. May jacket na yan, kaibigan Pretamol. Bro, turuan mo ulit ako susunod paano. Hindi, yung harang bro, yung ads yun, ads. May galab shoutout bro from Pretamol. Philin Channel playing from Genserdan. Baba nga ng bahay mo Genserdan. Wala na akong may pin. Ay, ito pa lang. Si Nina Likahina. Nina Likahina. I will pin your YouTube channel and I will give you 5 backup cellphone. You will subscribe to your YouTube channel. Yun pala yun. Yung ads yun bro, yung harang, sinasabing harang. Pag sinabing harang, halimbawa ako, di ba, monetize na ako, monetize channel. Pag sinabing harang, ibig sabihin hindi mo siya in-skip. Hindi ka nag-skip doon sa ads niya. Yun ang harang, yung ads. Nina, subscribe well so you can get back well. Nina Likahina Dan. Rosa, thanks from Nina Likahina.
Rowena Tiranya Vlog. Dumalaw po ulit ako. Ako ulit from Jan Serdan. Mega love shout out Jan Serdan. Musta po from Ate Rosa Besi. Bababa po ng bahay Ate Rosa Besi. Jan Serdan. Chicard, ang ganda ng chicard bro ah. May lahi to ah. Mani Papi, may lahi. Anong lahi niyan? Kalapati mo. Yan kay Ate Regina oh, premier po yan. Madali pong tamsakan ng premier. Harang Mani Papi oh, harang. XG, harang din Manay oh. Red Horse Lakas Tama channel. Hello po sa lahat from Endek TV Vlog. Bro Boyet, bell all na po ang main ko sa'yo from Papi Mix Vlog. Kasani 05 nag BG. Abaharang mo pa di. Anong harang yan pa di? Ang mahabang harang lang naman is yung ano ba to? Yung MD, ano? MD? San Miguel yan eh, San Miguel. Marvin Dudoy, idol, wala pong sukli. Idol, wang nagsukli from Marvin Dudoy. Ano ka ba kaibigan Marvin Dudoy? Nagbakas ka ba sa kanila? Sa Super Mayo hindi na hindi. Dalawa pa lang nag-subscribe kay Nika Likahina oh. 929 siya kanina. Bibigyan ko ng 4 yan. Paano maglagay ng maikli na harang? Tusok Lodi ka 50 from Benedict Nicolas. Paano maglagay ng maik? Hindi ko maglalagay ng harang. Pandi. Si YouTube ang naglalagay niyan, hindi pwedeng tayong pumili ng harang natin. Ang tagal ko din nakabalik dito from Benedict Nicolas. Matagal din akong di nag-live stream kay Benedict Nicolas. Kaya ngayon mula ako nakita uli na nag-live stream. Mani Papi oh, how to make kinilaw. Middle piece. Ilagay ko na rin to. Ito na dito na. Di pa tapos tong harang mo sa Red Horse Lakas Tama channel. Ito. Ang hirap. Makakalimutin from Benedict Nicolas. Kaya pala. Host you. Tato very nice. Kaya pala naglalagay kasi mahaba din daw harang ko. Oh, sa una lang yan pa din. Yung mahabang harang sa una lang yan. Pero thank you my friend. To like my tattoo. Oo Noy, pure lang yan Noy. Exit now, salamat, bye bye. Busy na from Ate May. Okay, thank you Ate May. Bye bye Ate May. Ingat po lagi dyan Ate May Gajiyama. Katulad nito, Red Doors, bago kasi ito bago. Bagong harang to, ngayon ko lang nakita tong harang na to, Red Doors. SMDC pala, SMDC, San Miguel Corporation yata, basta San Miguel yun. Yun, mahabang harang yun, nasa 13 minutes yata. Idol, hindi pala ako makadikit, wala go channel. Kaya pala naman, kaibigan, Marvin, hindi ko pala nadyakitan, Marvin Dudoy.
O yan, Marvin Dudoy oh. Meron na, go to channel ka na lang tapos magbakas ka kaibigan Marvin Dudoy. Pag hindi nagbalik sa'yo at nagbakas ka, hindi nagbalik sa'yo, kainin mo, kumakain ka nga ng apoy eh. Pag hindi nagbalik sa'yo, silang kainin mo, apoy nga kinakain mo eh. Baga pala, baga. Yan, okay na yan, kaibigan Marvin Dudoy. Pwede ka i-go to channel mo sila. Hindi yung nakapin ay no, ni na Likahina. Puntan mo yan. Ha ha ha. Napatawa ka ulit yung kaibigan Marvin Dudoy. Oh, 40 seconds. $3 lang sa club. Nina Likahina, dance sa sis Paul Pack. Oh, my friend Nina, Philin channel is done. Subscribe to your channel. Please subscribe back and subscribe. Ano to? Subscribe very very beautiful and bell all. Salamat Manoy. No problem Manoy. Belen thanks. Harang Manoy Papi oh. Nandito na uli ako sa kinilaw mo, kinilaw. I-like ko na rin lang, i-like. Oh yan oh, naka-like na. Like number 33. Maganda daw tato mo Manoy. Oo nga, nagandaan. Salamat. Thank you very much. Sisisi nga ako kung ba't pinatato ko ito Manoy eh. Kasi hindi pala hindi na makakapagtrabaho ng abroad pag may tato. Kung ano lang naman to isda. Koi fish para pag wala akong ulam, if I know anong tawag nun? Anong ulam? May mga ulam ako. Wow, tattoo me like. My friend Nina, this one backup cellphone is subscribe to your channel. Like number 8, my friend Nina. Like number 8. And subscribe. Bell all. And I will play your cooking Rika squid. 2 minutes and 35 seconds. And this one backup cellphone, like number 9, and subscribe to your YouTube channel and bell all. So giveaway my friend. And number 3, thank you so much host. Number 3, like number 9 or 8, 10, like number 10. This one is like number 10. And subscribe, bell all. Okay, let's go. And this one, 4 backup cellphone or backup gadget. Oy, patayaw. Okay. Like number 11 and subscribe, bell all. Okay, 4 gadget my friend. And I will watch your very nice cooking Rika squid. Thank you so much host. May galap shout out si Regina channel from Aterwin Teranya. Wow, amazing host. Thank you so very much. Harap pa host, Regina Teranya, hello. From ating Melanie J. Nix Pin, Nina Likahina. I will pin this one of my best friend or
My very nice friend Johnson Dan Adriano. Kinspin. Please subscribe and watch the video upload of Johnson Dan Adriano and comment below your very good comment and relate to the video upload. Dikit Dan Naftalin Channel from Marvin Dudoy. Ate Juliet! Thank you very much, Ate Juliet! Oh, Dan, my friend Nina. Full watch. And this one, sa akin, angkla. Angkla ng Barkonoy. Kanan din. Ano daw? Hindi ko magets. Mano, hindi ko magets. Oh. Nandito na tayo sa live stream, di mabuhay. Done, my friend. Oh. Ito na lang tumanlid. Like 26. Papi Migs Vlog, may galap shout out. Hello from Ate Juliet. May galap shout out Juliet. Good morning Manoy Tonying. Welcome sa muling pagbabalik. Thank you everyone. Hello from Ate Juliet Mukbang. Thank you din po sa inyo mga kaibigan sa muli natin pagkikita sa aking live stream. Hi Christ from Ate Juliet Mukbang. Kaibigan dyan Sir Dan, like number 61. Panurin ko lang kaibigan. 6 minutes and 50 seconds. Pangalawa kaibigan dyan Sir Dan. Juliet Mukbang Yahoo. Like number 62. 62. Kaibigan, like number 63. Pang-apat, kaibigan dyan Sir Dan. Like number 64. Lahat nakasubscribe. Maksa, mas malaki pa ang tatos kaysa braso. Hindi, sakto lang Ate Juliet, sakto. Hanggang likod na. Bimar Studio, Tamsak Idol Maksam from Bimar S. Thank you my friend, Bimar Studio. Salamat po sa lahat. Iwan lang po ng comment from Jen Sardan. Melanie si Singapore, pasukulin na lang from Marvin Dudoy. Nagbabalik yan, legit yan Marvin Dudoy. Ate ko yan, ate. The best yan, the best. Shoutout sa 10 viewers, 52 thumbs up. 939 kay Nina Likahina. 939, oh nakasampu ka na oh. My friend Nina Likahina. Marvin Dudoy, soup lang ito mamaya. Nasa supermarket lang ako. Legit yan, Dudoy. Marvin Dudoy, legit yan. Si Ate Melanis J.
Yan ang ate kong mabait. Tsaka si ano, wala pa, tulog pa yata si ate Sweetie Peglo. My life is now or never. Hay dyan, napakaganda ikay. Napakagandang ikay. Maraming salamat, idol. No problem, my friend. Bing Bang BMRS channel. Thank you for coming again. Thank you to thank you for your all backup cell phone to like of my YouTube of my live stream. Mahirap talaga yung mahirap yung hindi masyadong magaling mag-English. Ma'am R, Ma'am Rowena Terranya, may galap shoutout si Juliet Mukbang. Tapos nakita ko may pinati Rowena Terranya, may bakas ako dun sa premiere mo ha. May bakas po ako dun. May galap shoutout Manoy, end na ba live Manoy? Maya-maya pa Manoy, maya-maya pa. Sige lang Manoy, may gagawin, no problem, okay na. No problem. Harang, kaibigan dyan Sir Dano. Thanks for watching. And harang din, harang. Ate Juliet, baba ng bahay Ate Juliet. Money Crush follower. Bro Buyet, dan na sa'yo. Si Manny Pastor Banoy. Ay, si Manny, tapos na yata si Manny Pastor. Hindi ako nakapunta kasi nag-live na ako. Ito main ko Marvin Dodoy. Gandang tanghali kaibigan Rosie Bessie. Ikay, Philippine first visit. Wow. Implant ball. Parang na rin oh. End ka naman ay Pastor. Baka end ka si Manny Christ follower na andito na eh. Sino po pala umiikot-ikot nga kanino'y pagbalik ko. Ay baka tapos na. Bang Bimares, may galap shoutout kaibigan para Manay guys Power. May bakas ako sa maputik na daan mo, Bro Boyet. Papi, I give you roses to coming from Nina Likahina. Idol, pwede pa ako magbaba ng bahay ko. Sige, ito kaibigan Marvin, tutoy. Baba ka, baba. Again, pabarya Tonying. Anong pabarya? Okay na yun Ate Lisa. Yung palipad mo, okay na yun. Welcome back to live stream ka Tonying. Opo, Ate Rowena Terranya. Nagbabalik na po si Tonying. Thank you po sa mga support niyo mga kaibigan. May kalab shout out sa nagbabalik Tonying. Shout out po sa ating ate. With love. Love, Ate Nito Lisa Rob. Shoutout kaibigan Cars follower from Philin Channel. Nina, I'm done to you. Please, can't connect back to me. From Papi Mix Vlog. May galap shoutout kapatid Pastor. Barya lang yan. Ay, okay.
Harang ako, kaibigan dyan, Sir Dan, harang. Harang pa rin itong iso, Chinese. Chinese. Una, sa live stream na itong iso. Nandito si Ate Ambi ah. Kaya yung live stream to ay kay Ingrid Witras. Yun. Ipin ko nga si kaibigan Marvin Dudoy. Baka pag hindi ko ipin to, kainin ako nito eh. Makain ng baga to. Si kaibigan Marvin Dudoy. Papi, yes, thanks. Dan, Papi, yes, thanks. Dan 2 from Nina Likahina. Nina, ay, ano yung nadagdagan? Ma'am Rowena, Dan thanks lang, Juliet mo bang premier mo from At Juliet. Nagalab nito at Boyet Ariaso. Paper Bag TV. Baka naman mayroon kayong mga ano dyan, mga kaibigan. Baka mayroon kayong mga ninja. Pakilikit naman kay kaibigan Tunyin. Sa mga nagdikit po, salamat. Ang lamig ng boses, pwede pang patulog. Lamig ng boses nino. Kaibigan Aliyah Kelly. Ano na naman yun? Marvin Dudoy, may kalab sa kaibigan. Peace, Marvin Dudoy. Joke lang yan, joke lang. Good morning everybody. Music lang muna. From Aliyah Kylie. Marvin Dudoy. Dudoy, Marvin, salamat idol, pagpin mo. No problem. Like number 39. Oh, yan oh. Tapos, subscribe, bell all. Para matagdagan. Okay. Let's go. Oh, bell na yan, Marvin Dudoy. Iba talaga ang lakas ng mutya ng kalabaw. Napakabisa. 7 minutes, kaibigan Marvin Dudoy. Ito, Marvin Dudoy, nandiyan ka oh. Good morning, Manito Nying. Good morning din po. Kaibigan Marvin Dudoy. Pangalawa, like number 41. Subscribe. Marvin Dudoy. Bell all. Dalawa yan ha, kaibigan Marvin Dudoy ha. Huwag mo kong kakainin, kaibigan Marvin Dudoy ha. Pangatlo, kaibigan Marvin Dudoy oh. Nakapula pa yan ha. Like number 42. Ha? Tatlo.
Good morning po kuya. Oh, nandito rin yung isa kong kaibigan. Salamat kaibigan. Ang aking mabait na si Ma'am Surisa. Good morning po kuya. Harang pa po. Magdikitan ka lang dyan, oh, kaibigan Marvin Tudoy. Mga legit yung mga yan. Yan, si Ate Rowena Teranya, Managan Grace. Bakas lang kayo mga idol or ma'am para masuklan ko kayo. Ibay talaga ni kaibigan Marvin Tudoy oh. Ma'am Piling Channel, may galap siya po. Siko lang ang pambukas sa buko oh. Ano? Galit na naman si kaibigan Marvin Tudoy oh. Papi! Check! Baba pa ng bahay, manay God Grace. Sino pa nga ba yun? Ate Lisa! Galit na naman sa buko eh. Kaya pala yun, kaibigan Marvin Tudoy, out muna ako host. Marami pa gagawin sa bahay from Ate Piling Channel. Sige po, thank you po Ate Piling Channel. Thank you for coming. Salamat idol sa paghanga mo. Wow. No problem idol, kahanga-hanga yung mga ginagawa mo pa kaibigan eh. Nagkaintindihan na rin kami. Hindi, may money papi. Pag kanya nagiging ano yan, nagiging kaibigan mong mabuti. You had a good friend, my friend Nina Likahira to Papi Mix Vlog because Papi Mix Vlog is the best friend in this YouTube channel. Yes, kumakain niya ng uling si Marvin. Oh, apoy, hindi uling, apoy. Ate Lisa. Tapos ngayon nyugo. Hirap yun. Lalo na siguro kung matchong-matcho to si Manay Marvin Tudoy, aba. Madam Dilit, nag-love shout out. Sis Nito Lisa Ron, good morning. You're welcome Nina, where are you from my friend? Marvin, laki ng farm mo. Dati friend. From Ate Gilit Mukbang. The Influencer, kuya. May love shout out, my friend. The Influencer. You have a moderator, my friend. The Influencer. Anong YouTube channel mo? The Influencer. The Influencer. May jacket na yan. Salamat. Doon lang yun LS ko. Ay, si ano pala to? Oh, nandito lang ako. Nandito lang si Pax oh. Si Pax Bibiloria. Alam ko sino na naman tong The Influencer. Sino pala? Si Aliyah Kylie pala. Kaya pala kuya ito yung Maxam.
Eh kahit nga bahay ni B, binubulabog ng kaibigan Marvin Dudoy. Oo nga, Ate Lito Lisa eh. Naano ko sa kanya yung kinain niya yung apoy, ay yung baga. Inihipan pa niya eh. At dinidila-dila pa niya. Bing's Word, may galab shout out my friend. Bing's Word, personal vlog. 1.56 subscriber. Thank you for coming my friend. Bing's Word. Okay. Dan bell on na lang sa inyo kaibigan. Punta lang ako dito sa premiere mo. Tapos panoorin ko lang tong His Name is Max. Pares ng aso ko ah. Max din yung aso ko na ito na dito oh, sa baba. Nina hi, Ariaso hi from Bing's World. Ate Lisa, BGBD and Ate Rosa Bessie. Big mega love shout out from Nina. Nito Lisa Rome, dikit na ako idol. Nito Lisa hi from Bing's World. Ito kumakain na si kaibigan Marvin Dudoy oh. Paano gawin ganito yan? Oh, kumakain, ulam niya is Silver Swan. Ay pato pala, Silver Swan. Tsaka ketchup. May kasama siya. Dato puti, tsaka ano? Dato puti at saka ketchup. Picnic. Si Marvin Dudoy. Ba't uling? Ba't uling na yung kaibigan Marvin Dudoy? Mga pang ano tong ano ni kaibigan Marvin Dudoy ah, mga pang incredible. Skip ko muna Alia Kylie ah. Exit muna ako. Panoorin ko lang, i-ayuda ko lang kay Marvin Dudoy ito. Marvin Dudoy oh. Kaibigan Marvin Dudoy. Like number 44. Oh, bell all. Migalab siya to at Bing's World. Bing's World. Ito pala yung words. Saka word. Salamat idol sa pag-play. No problem. Matindi yan si kaibigan Marvin Dudoy. Matindi nga eh. Matindi ati Lisa. Papi, no understand Tagalog from Nina Likahir. Migalab sa tao, Bing World. Ano naman to kaibigan, iba talaga ang lakas ng mutya ng kalabaw. Napakabisa. Subscribe ko lang kay kaibigan ano, Marvin Dudoy. Kaka-graduate lang niya 1,031.3. Bango. Bing's World. Dan full pack from Ate Rosa. Baba nga ano ba Ate Rosa Bessie? May powers yan si kaibigan Marvin Dudoy. O nga may agimat to, may agimat. Ito siguro ang susunod Ate Lisa kay ano eh. Kay Ramon Revilla Sr. Nina my friend.
Tirima kasi. Banyak for coming. Aba, magaling si Ate Elisa. Rosa Besin natin, sukli mo bukas ha. From Bing's World. Oh yes, Papi. Hihi, mahal kita. Tay tayo dyan. Papi Mix, Dan, Yamis Foods. Oh my God, gutom ako loads from Ate Juliet. Nito Lisa Rom, may galing sa tatsay kaibigan. Papi, Yamis Foods. Oh my God, gutom ako loads from Ate Juliet. Nya, ha ha ha. Oh my agimat. Oh, may agimat nga ito eh. Kaibigan Marvin Dudoy. Baba ng link. Money Christ follower. Hello from Bing's World. Harang from Money God Grace. God's Grace, hi. Nito, iya, sama-sama. Ano daw? Sama-sama tayo, walang mang iiwan. Nagalag sa taot, Pastor Price, Follower TV. Iba-iba ko na maksam, link ko. Ah, nakapin ka ate. Lidilit. Tagal naman ang harang ko, ano ba yan? Bro, Boy Teresa, nagalag sa taot, mga Grace Channel. Sweet Virginia, Mountain Mama, Country Road, on the way kay Ate #Juliet Mukbang. Nagalab sa tos, ma'am, God Grace Channel. Indonesian kasi sili natin. Ay, Indonesian? Thank you my friend, Nina, Lika Hina, to coming to my live stream. Indonesian kasi. Hello, Bing's World. Marvin Dudoy, Dan check full pa from Ate Rosa Besi. Mamaya Ate Juliet. Oh, galit na galit naman si Marvin Dudoy, oh. Oh. Thanks for watching. May editor to siya, no? Marvin Dudoy. Ate Juliet, like number 20. 35 pala. Oh, like number 35. Harang lang. Ate Juliet, like number 36. Up. 36. Ate Juliet, like number 37 yan, 37. Ate Juliet, like number 38, oh. Subscribe. Oops. Subscribe, bell on. Okay. Apat, Ate Juliet. Dante Yanina from Buhi Toriaso. Harang host from Juan Limorinas. Nita Yap. Enchikwakang here from Juan. Yes, may galap shout out my friend. Enchikwakang. Baba ka ng link. Enchikwakang. Boy thanks from Nina Likahina. Oasis, may galap shout out. Apple Guy. Nina, may galap shout out to you from Bing's World. Dansa na kapin, sarap ng tinulang fish from Rosa Bessie. Rosa Bessie, Ate Rosa Bessie, BGBG. Astig talaga, puro Apple Idol. From Juan Limorinas. Ano ito? Hiram lang, hiram. Hiram natin to idol, itong mga to, hiram. Mga pahiram ng ating mga hipag. Kaso madamot tong mansanas. Mahirap sa mga application. Nina, what does the word Indonesia mean? Well, I love you.
I love you to dapat, papi. Manny, papi. Kasi sabi, love kita eh. Dapat I love you to. Nina Likahina, please translate in Indonesian of the English word of I love you too. Manay Papi Mix Vlog is tawag ito? Mahala ka dyan, Manay Papi oh. Ma'am Sinisa may galab shoutout. RB, napakagandang tingnan, vlog yun, no wow. Ang laki ng mga building. Thumbs up from kaibigan Marlene Cadigoy. Idol, tambay lang, bili lang ako ulam from Marvin Doy. Sige kaibigan, Marvin Doy, no problems. Dito pa ako Ate Juliet. Ayun, nagmumukbang oh, 4. Oh. 2. 3. Papi, love you too. 4. 13 minutes. Ate Juliet. Wow, may sabaw. Higop abaw si Ate Juliet, mukbang. Lulubat na pala ako. Ano kaya to? Excuse lang po, excuse lang. Kukuha lang tayo ng... May premiere from Juan Lemorinas. Hello Ate Julie Tugbang from Juan Lemorinas. Sis John, dan sa premiere mo from Bang Brings World. Ginig lang at tambay host. Busy magluto from kaibigan Marlene Cadigoy. Sige, okay lang, no problem. Ate Rosa Besi, thank you for coming. Thank you sa mga patambay mo dyan. Mainit-init pa yata ang sabaw mo kaibigan Juliet. Oh, nag-uusok-usok pa eh. Alex TV, hello Houston. Thank you for coming my friend Alex TV.
Anong main natin kaibigan Alex TV? ...46 subscriber si Alex TV. Papi ako, minsentay mo, I love you. Mani papi, ano daw yung ibig sabihin nun, I love you to. Harang na Ate Julie to, harang. Isda sa bato, ha, umuusok-usok pa ang sabaw, ah. Harang na rin Ate Julie to. Nalaglag yung kutsara. Juliet, thanks. From Nina Likahina. Okay Nina, I know na. I-memorize mo yan, mali papi, ah. Yang ako, minsentay mo. Indeed na Elios Kuya Tunying, salamat sa pagtambay. Okay, no problem. Thank you din, kaibigan. Baba ka ng, bawal nga pala. Mamaya ka magbaba ng link. Kalatapos lang pala ng live stream mo. Dito na lang tayo itambay ko, back to work. Sige, ingat sa work mo, ingat. Okay yun Ma'am Juliet, sariwang-sariwa talaga. Papi, okay, from Nina Likahina. Buhay kolektor, naabutan ng ulang sa church, nagbagang. Ano yung nagbagang? Yan, matatapos natin dito. Lagyan pa ng tubig niya, isang 1.5. Yung tubig niya, oh. Ismael Acebes 46, hey, from kaibigan Ismael Acebes. How are you doing today? I'm okay, my friend. Thank you for coming, my friend. Ismael Acebes. I'm good. Insikwa kang dan tamsak premier mo dan. Lenlex Vlog. Ransak dan host from Lenlex Vlog. May moderator ka na kaibigan Lenlex. Ate Lisa, thank you sa mga pabidyo-bidyo mo dyan, Ate Lisa. Thank you very much. Mega Juliet, love. Salamat sa pagpinost from Juan Limorinas. Maxam, anong group mo riders? United Riders Club, Segundo. URCS. Miguelisa, love you. Nina, thank you for being friend here with us from, tinan mo, naging best friend mo na ngayon, baka maging girlfriend mo pa yan, manay Papi Mix. Grupo Tato. Hindi Grupo Tato yun, dating grupo namin yun dito sa basketball, Segundo. Ibig sabihin na Segundo, alam niyo na yung Segundo, second, pangalawa. Congrats pala Ate Juliet sa 5K subscriber. Dan dikit sa nakapin from Lenlex Vlog. And si Kwa ka mo, di pa nakasubscribe, oh. Like number 15. Bell all. Okay, Papi, my best friend. Nina Likahina.
Please give your Facebook account to my friend Papi Mix Vlog. Kama Camellia. Like, pangalawa, kaibigan din si Kuwakang. Hihihi. Tawa si Manay, oh. Like number 16. Nina, give your Facebook account to Manoy Papi Mix Vlog. Like number 17, kaibigan din si Kuwakang. Hindi na ako magbabakas ha, kaibigan din si Kuwakang ha. Notify me. Pangatlo. Pang-apat. Kaibigan din si Kuwakang di oh. Subscribe ko na din oh. Like number 18, bell all. Hindi, magbabakas pala ako kasi ano. Magbabakas pala ako yung si Kuwakang. Baka mang vlog-vlog. Para hindi malaglag, kaibigan yung si Kuwakang. Magbabakas ako. Yun, may mga ano yan ha, from Maxam. Ha. Pisot yun, lolo. Ano yun? Lupit mo bro, Papi Mix. Salamat ha, from Ate Juliet. Ano daw? Hihihi, tawa si Manoy oh. Oo, 1 week na yan. Hindi nilaglag ni Lolo Pisot. Nya ha. Pisot talaga. Ano ba yung pisot? Pisot yung lolo. Nito Dan. Papi Mix. Yun, nakatawa si Linlix, baba ka ng bahay mo kaibigan Linlix. Linlix Vlog. Kaibigan Marlene Kadigoy. Si Ate Lisa ayaw magbaba ng link ni Ate Lisa. Ito na ako, go to channel na lang. Napanood ko ito kagabi, Ate Lisa eh. Ito. You're the put me at the top of the world. Pisot. Ibig sabihin walang tuli. Ay, salamat host from Juan Limorinas. Yan, ganyan mga kaibigan. Walang problema kahit ninja. Kahit ninja yung gagamitin natin, at least nagpapakilala na ako si Insi Kuwakang. O ganyan ang mga the best na mga small YouTuber. Walang bakit nire-regla ang aking watch hour from Kasani Official. Parang ako ganito kulay na ng ano ko studio. Ganitong kulay na, namumula na. How are you now, Nina? From Papi Mix Vlog. Salamat to, from Juan Limorinas. Nilobat na nga ako eh. Bro, 51 from Jewel Alicante. Ano yung 51? Malupit si Papi Mix Vlog from Nituloy sa Rome. Oo nga eh, ano siya kanina eh. Gate pa. Girls Channel, may kalab shoutout. Salamat sa pagbibigay.
Malupit talaga kaibigan, Papi Mix Vlog. From Ate Lisa nito Rizal, ating Nito Lisa Rome. Lenlix Vlog, BGBG. Bro, Joel Alicante, may galab shoutout sa'yo kaibigan. Sis Nito Lisa Ron, may galab shoutout from Joel Alicante. Nito Check from Nina Likahina. Yan Leaks Vlog, may galab shoutout First Follower TV from Joel Alicante. 170. Last 20 minutes pa ako, 20 minutes ha. May galab shoutout First Follower and Joel Alicante. Okay Nina, your cooking is so very delicious. Ganda ng sando mo bro. From Joel Alicante. Ano to bro? Pang sando ng ano ko to? T-shirt yung hindi tulihaw from Joan Limorina. Ay, ganon. Okay, kasi alam mo na. Maganda pa sa ano? Maganda pa sa FB. Dahil alam niyo yung ano yung itong reel. Ito to. Buti pa yung ano yung tamang timpla ng piña colada. Viral sa ano sa reel. 6.5 views. Ano, 6.5. Sige Ate Lisa, sige mag-end na ako 20 minutes lang. Tunying exit muna ako, salamat. Thank you Ate Lisa, thank you very much. Ingat kayo dyan, ingat. Papi Mix Vlog, good morning. May galap sa kaibigan dito ni Saron. May galap sa Pastor Christ Follower TV. Papi Me, age 61. From Nina Likahina. O 61 na daw siya at kaibigan ano. Bye Miga. Patay kay 62. Si Manny Papi 69. Ipuntaming kong host pagkatapos ng premiere ng kaibigan ko na sa premiere pa ang main ko. No problem. Boyd Arias official. Papi, but Miyang, hihihi. O, ano siya eh, ano ba? Mukha daw siyang bata. Ako 69 years old. Sabi na eh, magko-comment ng 69 eh. Thank you my friend. 20 minutes na po ako, 20 minutes, 18 minutes. Yup, Nina, you look like Suyang. Tama na pag... Nga haha, naloko na. Papi Me, wife police Indonesia. Ano daw? Asawa daw niya police sa Indonesia. Janet Di Apria de Leon. Hello host from Janet Di Apria. Nag-love shout out my friend Janet. Bababa ka rin ang bahay mo, Janet. Salamat sa pagpunta. 61 thumbs up. Patay kang policeman ka, loko. Yan, pin ko nga to si Janet Di Apria de Leon. Nagbaba ng link eh.
Ate Milinis J, yon sa BGBG. Huwag ka tatawa ate nito. Magmartes yan si ate Intoy kay Manay Teta. Bahala ka dyan. Ako, naluko na. Pulis asawa niya. Hindi, wife daw eh. Ay, dapat dapat hindi wife. Husband dapat. Nako, naluko na. Pulisman asawa niya. Nagbaba na ako, host. Okay na, nakapin na agad oh. No problem, nakapin na agad yan. Yari na bro, Boyet from Bobby Migs. Ate Julius Bang, nawalan ka ng mata. Kakatawa. My age is 79 na. Akala ko 69. Ba't di na ako Ate Juliet? Harap po ulit, Ron Jan Sir Dan Adriano. O, dito kay Janet. O, Janet. Di Apria din yan o. Oh, like number 39. Subscribe, bell all. Ayan, bell na yan Unang giveaway. But shirt? Wala bang mahaba-haba, Janet? Oh, pangalawa Janet Like 40. Bell all. Pangatlo. Oh, Janet. TikTok pala, TikTok. Like number 42. Oh, bell all. Pangatlo. Pang-apat Like 43. Oh, bell all. Hindi ka ba kikita sa real sauce? Hindi ko nga alam eh. Yung si Kuya Kang dun sa premiere mo for Marlene Gadigoy. Yari tayo dyan, bro Papi, pambuhit Ariaso. Aha, basta may 9 ha. Hindi ka ba kikita sa real? Hindi ko nga alam kung kikita sa real kasi dapat nasa ano yan eh. Dandikit Papi Migs from Janet Di Alfred de Leon. Kaya pala pa ulit-ulit wala siya. Minutes po, 13. Mag-end pa ako, 30 minutes. Okay na, salamat. Po, balikan ko po kayo later from Janet Di Alfred de Leon. At Regina, thank you po at Regina. Salamat Papi. Shoutout to 13 viewers, 62 thumbs up. Papi, okay, thanks very much from Nina Likahina. Ikaw shoutout idol, gandang umaga from Jane. Look at this
Offer mahal. Sa mga di po busy dyan, patamsak po. Sa premier ko bukas po yan. From Janet de Alfredillon. Baba ka bahay mo, Ma'am Janet. Salamat po. Salamat ho sa dikit. No problem. Diyan ako sa premier mo. Punta Ma'am Janet ha. From Papi Mix. Balikan mo ng mga si Papi Mix ha. The best yan si Papi Mix. Actually lahat naman kayo the best. Eh pag minsan lang ano, talagang ilalaglag lang talaga tayo ni YT. Kaya dapat gandahan natin yung pag-subscribe. Tapos pag comment, ganon, manood. Tumboy no, yan yung tumboy. Thank you po from Janet de Alfredillon. Shoutout sa 9 viewers. Malapit na pa ako mag-enda. 10 minutes. Buti na habol ko makakapag-end. Busy pa naman si Mrs. naglilinis. Lobat na rin na iso. Charge ko na. Ano yung karne? Saan galing? Saan galing? Pumunta ako Ma'am Janet, 796. Main mo, Bill All. Thank you po, Road to Grade 8 pala. Janet Dan from Nina Likahina. Thank you my friend Nina. Subscribe it's other. Para pare-pares tayo makapunta sa 1K subscriber. Para maging monetize. Tapos pag may upload, pag nag-pop up, panoorin nyo. Kahit ano, pwede rin naman ano, mga kaibigan, ganito para kung mapanood nyo lahat ng video, bigyan mo 4 noy para grade 8. Si Janet de Alfredillon, teka lang. Para po ano ba, short kasi itong kay Janet eh. 97 na siya o 97? 797, tatlo na lang, teka lang. Opo ma'am, gandang risa. Dating dikit na ako sa'yo, Papi. Para mapanood nyo yung yung video, ma-full video nyo. Halimbawa 10 minutes, no? 10 minutes. Ganito po ang gawin nyo, Halimbawa itong ito. Panoorin natin tong ito, panoorin natin. Si Maymags Family. Yan. Para kung mapanood nyo, skip ko muna yung ads niya, skip ko lang. Para i-explain ko lang to. Ay, 1 minute. Ito, kay Easy Cooking Para po mapabilis, kasi yung ano niya is 4.32. Eh kung monetize channel po ito, siyempre may ads. Ngayon, pagkatapos ng ads, ganito gawin niya, pindutin niyo po itong ito, pindutin niyo yan.
Yan. Pag iPhone, ganyan. Pero pag mga tawag nito, Android, pindutin nyo po yung playback speed. Yan, playback speed. Punta po kayo sa times 2. Para yung video niya is times 2 yung ano yung bilis. Eh kung 10 minutes, mapupunta lang siya sa 5 minutes. Kung 15 minutes, mapupunta lang siya sa 7.30 seconds. Para po mapanood niyo ng buo, pero yung ads niya, may ads pa rin yan. Turo ko lang po para mapanood niyo ng full watch yung papanoorin yung video. Mga kaibigan, para po full watch tayo lahat. Sige, bigyan ko 4. Noted po Ma'am Sirisa, pasyalan ko din po bayan mo later. Thank you host. Hindi nabalikan po kita later. Puntahan ko siya pang 798. Like 47. Bigyan ko. Gawin kong grade 9, ay grade 8. Oh. 798 na yan. Sangming, mega love shoutout Sangming. Iwan ko kung sana dumikit to. Pero didikit to. Janet. Pang 799. Thank you Papi Migs. Pag 799 na yan like number 48 na Galing na ako sa bahay mo Ma'am Janet. Wait Changming, thank you for coming to my live stream. You have no subscriber my friend, Sangming. What your main channel Sangming? Tamsak manoy harang pa. May galap siya kayo dong vlog from Boyet Ariaso. Mismo manoy dong nakahabol noy. Nakahabol si manoy dong. Thank you po sa mga didikit. Walayan ko po kayo later. Kumain lang ako. Kita-kitang nag-live. Wala bang pasada Manidong? Salamat Manidong. Nag-live nga ako para sa WH. Namumula na. 800. Janet Di Apria De Leon. Like 49. Tinan mo 400, 800 na yan. Hello friend, I am Vietnamese and please be friend with you. Yes my friend. Drop your main channel my friend. Please drop your main channel. You have a moderator my friend. Ilan ang naayuda ko sa iyo kaibigan Janet. Ano na yan 800 na yan 800. Pang 801. Like number 50. 6 pa ata. 601 na yan. Tinan mo 601.
Puntahan mo kaya Ma'am Janet si Manilong. Or 7. Hindi, 800 mo na yan. 800 mo na yan, Janet. Like number 51, oh. 800 to na yan. Dami yan, maayo dami yan. Baka it knows. Tingnan mo kasi. Para maniwala ka. O, 800 to na. O, last. Para ano naman, para hindi mabigla. Para di mabigla. O, like number 52. O, 800 na yan. na yan. Okay. Thank you. Yung dalawang alagad tulog, oh. Malamang wala net. Walang net yan, walang net. Ay, si Manny Pastor. 10 na yun, host. Thank you po. No problem. Meron pa tayo dito mga pang-ayuda, kaso huwag natin biglain. Sangming. Drop your link, my friend. Sangming. Where are you, my friend? Sangming. Hello, friend. I'm Vietnamese. Please be friend with you. Drop your link, my friend. If you not drop your link, I will dito, alisin. I will remove your moderator. Thank you po. No problem, boy. Torres official. Baka nagpapa-jacket lang to eh. Tanggalan ko moderator. Ma'am Regina channel, may galap shoutout po. Okay. Shoutout sa 13 viewers. Last 5 minutes. Ma'am Regina channel, may galap shoutout po. Saktong mag-aano na ako. Magluluto. Salamat po sa mga pumunta, mga kaibigan. Boy Tariaso, Manny Puffy Mix, Janet Diapria, Hosarang, dan Dikit Vlog, Dong Vlog. Yun, dikitan mo rin yan si Manny Dong Vlog. Noy-out muna ako ha. Sige, mag-out na rin ako, Manny Puffy. Dikitan mo rin yan, kalimbang all mo lang yan si Manny Dong Vlog. Marami din may idadagdag sa yan. Basta lahat ng may nadikitan mo, lahat na yung subscribe mo, pag nag-live stream, puntahan mo para dumami yung, hindi yung kami lang ang pupuntahan mo, nakapunta ka na sa akin. Ngayon, susunod na araw, pag may nag-live sa kanila, puntahan mo rin. Sa susunod, pag nagpunta yung na-subscribe mong iba, puntahan mo rin. Para dumami yung subscriber. Ayun na sa iyo, Papi. Maya, puntahan mo si Manny Dong Ma'am Janet. Thank you po, Papi, from Janet. Oo, puntahan mo lang yung mga sinasabi namin, puntahan mo. Yan, si Regina Channel, meron din pang ayuda yan. Si Ma'am Sirisa, meron din yan, di mawalan yan. See you tomorrow, kuya. Lunch break na po. Hindi ko lang, magla-live ako tomorrow. Kaibigan Ma'am Sirisa, ingat lagi dyan sa work. Sabay tayo, punta doon mamaya, from Papi Mix Vlog. Okay. Me cooking again, host, but stand by here. Thank you my friend Inali Kahina. I will stop my YouTube channel and
because I will cook my lunch break because my wife is very busy. Kaibigan Marlene Caligo, hindi ko na isa-isay na. Thank you very much sa ating lahat, sa inyong lahat na naandyan. And God bless us all. Last 1 minute. 1 minute na lang, 1 minute. Sorry, busy talaga host from Anak Mix Vlog. No problem. No problem yan. Basta nakapag thumbs up, nag-stay ng kahit 10 minutes, 15 minutes, okay na yan sa WH natin. Pag WH lang tayo. Kasi kulay ganito na yung ano eh, yung ano natin, yung studio. Kulay pula na lahat. Yung subscriber natin, napakababa na. Yung watch hour natin, napakababa na. Yung revenue natin, wala na. Kaya, back to ano na ulit tayo, back to YT, back to YouTube. Basta support lang pag may time. Hindi naman ine-expect na ano na puntahan niyo lahat or dahil kayong pupunta. Basta pag may time, puntahan niyo kung sino mag-pop up. Ang importante, hindi kayo nag-unsubscribe. Maliban lang pag hindi kayo pinupuntahan talaga, tapos punta ka ng punta, ano po, punta ka ng punta sa akin, tapos di naman ako pupunta sa'yo. O yan, subscribe na ako kasi pangit naman yun. God bless you all from Nina Likahina. God bless us all guys from Buet Ariaso. Yun. Magpapaalam na po ako mga kaibigan. The times is up. And thank you again. Salamat sa 69 thumbs up. The favorite number of Ate Juliet Mukbang. Intoy Hulu Vlog, Kuya 69. The number of Ate Juliet Mukbang, number 69. Sa 16 viewers pa dyan na natitira. Oh, thank you. Long time no si Kuya from Intoy Hulu Vlog. Yun, long time no see. Kaso mag-end na ako. Kaibigan. Intoy Hulu. See you next live stream. Yun, nakapasok din man yung katapos lang harang. Okay mo rin, nakapasok ko na. Mag-end na ako. Kadarating ko lang galing bayan ho. Maksam! Yun. Thank you. Bye-bye. Ala, TV harang. Nasa gate pa po. Ay, sige na talaga. Pangalan na doon. Pagod na pagod ako. Yun, bye-bye po. Thank you very much sa ating lahat. Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin.